Yo, what's up mga katropits, no? Good morning. Panibagong araw na naman, panibagong hunting. So, ganun pa rin yung gagawin natin, no? Episode lang. Nung nakarang video ko, episode 1. Ngayon, episode 2 naman. Abang-abang na lang tayo sa mga, mangyayari pa. Siyempre, kasama ko pa din yung pinsan ko. Diyan din, no? So, sana panoorin nyo hanggang dulo. Yun, update na lang mamaya. Mga katropits, no? Part 2 tayo ng pag-hunting ng mga ibon. Dito lang ulit tayo sa pinuntahan natin ng nakaraang video. Kung napanood nyo yan. Huwag ka lang sasabat. Pag nagsalita ka, madidisgrasya, ha? Pwede? Bumagsak. Doon sa loob. So ayun mga katropits, nakuha ko yung ibon. Doon siya pumunta. Doon. Nakawisa pa tayo sa may-ari ng bahay na kung papasukin tayo para kuhain siya. Ito nga pala yung natin, first catch. Ito. First catch natin. Ito. Bato-bato siya, bato-bato. Ayan. Ganda niya, diba? Akala ko hindi siya tinamahan kasi lumipad pa siya pero sa pool siya rito, tinamahan siya. Pagdating niya doon, nakita ko tumirik siyang gano'n, Bumagsak, sabi ko patay. Wala kang puso! Wala kang kaluluwa! Hindi ko na nakuha ng video yung pagtakbo namin doon kasi nagmadali ako. So yun, kasa ulit tayo. Maganda ba na ito? So, ganun ulit. Hintay lang tayo dito. Tawag dito, walak-walak. Pero sa probinsya namin, yan? Nagmaya. Hindi siya ganong kalakihan. Pero, gano'n na talaga yung pinaka, niya, maximum size. Oh my God! Wow! Nung kinuha nito, papityan din yung huli natin, Kasama na tayo, kasa. Medyo malayo-layo kasi yun. Yan. Ano siya? Nakuha niya na mga katropits. Sana? Sana? Yan. Yan. Yung walak-walak mga katropits. Halika dito, baba ka na. Check natin kung saan siya tinamaan, Erko. So, yun mga tropits. Ito na yung huli natin. Dito siya tinamaan. Yan. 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 Dito siya tinamaan sa may kilikili. Tumagos yan, tumagos. Dito pa rin. So,
So ito yung walak-walak mga tropits, no? Yan na yung good size niya. Dalian nyo! Sigawan mga tropits. Kilyawan. Kilyawan yung mga tropits, oh. Yung alak. Santi naman. Babae, babae. Santi naman. Ah. Ako. Ako ang kaligawan. Nangagat yan. Nangangagat. Ayan na lang, nangagat yan. Kasaulit tayo mga tropits. Yung anak natin yung kilyawan, no? Ngayon na tayo nakakuha nun. Kasa. Let's go. Yo, what's up mga katropits? So, yun na nga, no? Diyan na nagtatapos yung, video natin for today. So, ito nga pala yung mga huli natin. Kilyawan. Walak-walak ang tawagin to. So, sa gusto ko nga pala magpa-shoutout dyan, no? Just comment down below lang. At sa shoutout ko na rin yung kaklase ko, Jan Robic Balahadja, no? Na lagi nakasuporta sa channel ko. Salamat sa iyo, pre.